What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. Okay? Welcome back. Welcome kayo dito. Welcome kayo talaga sa ating YouTube channel. Baka buddy yan. Sa ngayong araw na to ay wala na naman tayo magawa. Atake na naman tayo ng kabagutan. Nababagot na naman tayo dito because grabe, it's so hot. Because I'm hot. At ngayon, ay isasama ko ngayon. Ha? Isasama ko kayo ngayon sa pagka-board ko. Because I'm bored in a house, in a house board, in a house, in a world, how bored. Kayo ngayon, samahan nyo ko sa nakakabagot na araw na to. Kaya arat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Roll. Intro pala, hindi para intro. Intro. Da. So, ayun na nga mga buddy, no? Grabe. Napakainit. So, punta tayo sa may aircon na kwarto para amazing tayo. Para maganda yung ano natin eh. Maganda yung feelings natin dyan. Dito tayo sa kwarto ni Apet para mas masarap. Malamig kasi dito yung aircon. Tulog mo na si Apet na yun. Natan, Apet eh. Stress na. Tawar ko na siya, oh. Palis na eh. Ito muna tayo magpapa-aircon kasi napakainit, bro. Sa'yo, Bet. Sa'yo, Ras. Ha? Ras-dos. Bidya. Pinugalaskuan pa, lasutso. Subuntag. So, yung morning person eh. Morning, boss. Boss. Morning. Niya sa aircon. Ay, kalamigid sa aircon ba eh. Bugno kayo. Bugnawa eh. Grabe na gid eh. Bugnaw na gid kayo. Lami agad eh. Lami gid kayo gid. So, nababaliw na tayo mga buddy. Boring nga lagi kayo lagi. Boring kayo. Lalabas muna tayo para mahimasmasan yung utak natin. Pet, what's up to my vlog sa Pet? What's up to my vlog? What's up guys? Good morning. Morning, alas 2 na ng hapon. Come. Di. Ulog na. Mahal ko. Kumbaya, Lord. This is EXO. And this is Dos. Look at Dos. Dos is napaka-behave at kaya niya matulog sa iyong paa. Tulog muna, Dos. Tulog. Dos, tulog. Tanawal ko na siya. Napaka-cute. Ay, ka-cute. Cute. Bali, manisod utang. Bali. Ay, bali din yan. Matumba. Matabagin na yung stand eh. Okay, yan. Bali ka. Tuyo. Kanya nga, organ. Bukan ha. Ito, mag-isa by break ni. Ay, break. Kaya isa din. More than I can. Muta eh. Kaya Teo, San Juan mo nagaroon. San Juan. Basig high tide ang gripo ba? Mogets. High tide ang gripo. Naman. Taas ba yung mataas ang tubig pag San Juan sa dagat?
Oh, ito yung vlog na to is a little bit talking lang. Ay, little bit talking guy. Di, wait, little bit. Karon na ta mag-talking katong lain na ba? Akala ko walang talking. Kay little bit naman. Ano naman na kayo mauna-unaan na content ha? Wala ka ba din? Kanang maligo ka ba? Get ready with me. Wala. Ay, maligo ka. Maligo ko dyan, mag-bold star. Get ready with me, tapos makikita nila yung katawan mo. Kita mo yung abs mo. Ipapakita ko sa inyo yung mga buto ko. Get ready with me next vlog na lang kay kasi ano na to eh. Di makaulaw man ko, maadlok pangit man ko glawas, ma-judge pa lang ko. UCTV. Okay lang na. Tapos ano na lang dayon, tapos Zumba. Sinong gustong sayawan mo sa Zoom? Ay, oh. Kasi sarado yung mga bar-bar, ganan yung mga like sayo-sayo o sa Zoom pool. na lang. So, via Zoom guys, sasayawan ko kayo like macho dancer ba, Adonis gay bar. Tapos, macho mangko. Paano naging macho dancer eh? Macho deka. Naman ko'y kuha, On the naman ko. way. Oh, naman ko'y muscle gamay. Macho Macho Papa. Macho Papi Minanyo. Macho papi munyan yun eh. Macho papi munyan Macho yun. papi. Macho Papi Minanyo. Guys, isi-send ko yung link sa Zoom. Tapos, send lang kayo ng Gcash na lang. If you want to enter the room, because Tapos may special guest tayo si Kiatil. one customer at a time. Ay, No? may customer dapat. Para, kasi may mga request yan eh, pag nasa Gcash na. One customer at a time para pag may extra tip. Tip. Ganon guys. Sasayaw kasi Baka may gustong ipagawa. kailangan One step. need na kasi ng pera guys. Kasi birthday na no. Malapit na kasi yung birthday ko. Next week na. Saan na taron? June. 28 na sa Friday. Next week na. In 2 weeks. Next week. Wow. Malapit na kasi yung birthday ko this month of July. So, kailangan ko na ng pera. So, via Zoom, guys. Sasayaw tayo like mala Adonis gay Pwede kayo bar. makapag-request anong gustong step. Anong mga extra gagawin. Tapos, guys, via Gcash. Huwag ka lang kalimutan ng tip. Oh, dapat na tip, no? Mo gina purpose. That's the purpose, guys. I need money. Cute, guest natin to. Pero guest ako. Anong rule? Dapat walang screen record, no? Wala screen recorder. Pag nag-screen recording kay pabarang tika. Basta kapag mag-screen record ka, asahan mo bukas, lalaki na yung tiyan mo. Tapos pagpunta sa doktor, wala kang findings. Wala ka. Ipaparang. Grabe nun. Baka Baka tatawanin nyo guys ha. Pero totoo talaga yun. Kaya totoo talaga yun. Pero totoo talaga yun. Pwede kayo mag-message kay Buddy, pengi link. baka sabihin nyo, mangkukulam ako. Di talaga ako mangkukulam, guys. Dancer lang si Buddy. Macho dancer lang ako. Kaso deep na late lang yung ng katawan. Na late yung Mag-glow up. bloom ba. Mag-glow up pa man eh. Oh, ma'am, mag-glow up na din eh. Wala Ate yan, puberty. mag-glow up. Uy, nga ko yung abs! Dito, Tabs. doon ko na ipapakita sa Zoom yung abs na unsa. Wanay thrilling. Makita yung abs. Lagi ka namang nakahubad sa sa vlog mo. Oo, sige rin. Di makay ko sighukas sa live noon ni Kuya Roy. Ha? Sige, so kita Ma-expose. So guys, sana ay mahalin nyo ang aking new career. Ika-career ko na. Ikakarin mo na pala yan. Support Buddy, guys. Kasi Support body by sendage. Baka na naman guys. and tip. Saka-sako, Snake. Mudagan ka, Snake. Shit. Dito bang. Kita mo yun, Snake. The sun is setting down. Kita mo. Hapo naman. Parang kang ungo. Parang kang multo. Ay, skincare. Skincare. Ay, napaka-the best naman. Productive ba yung araw mo? Productive ba ang araw mo? Oo. Di ba boring yung araw mo? Di lang. Sana all. Di Sana lang. all di boring ang adlaw. Kasi medyo boring yung araw ko. Pero salamat at nakita kita. My day is completed. Ha? My day is Wag ganun. Baka maban tayo sa YouTube. okay ra. Okay lang? Mm. Can you say to me, buddy,
I need you. Kasi I need you ba? Kasi ang I need you is kailangan kita. kailangan din kita. Pareha tayo magtutulungan. Oh, I need you. I need you to complete my day. Ha? So ngayon, dahil nakita na kita, naging kumpleto at masaya ang araw ko. That's why this will be the end of my vlog. And thank you so much for watching. I am Nathaniel Loan. And I am si Princess. So hangtod sa sunod higayon mga buddy. Kita-kita Kita-kita tapon. tapon. Peace. Bye-bye. Kisa para makompleto ang adlaw.